Hi! Welcome back to AM Channel! Ay, tama. Fourth episode. Fourth episode. Fourth na kami. Ayan. So, Franny, what's our fourth episode? So for this episode naman, we'll share to you how you start on being a cabin crew. So, cabin crew application and your first flights. Yes. Para sa ating mga aspiring cabin crew. So, from hiring to flying. Yes, yes. So ngayon, since malawak na ang ating mga social media knowledge, ganun din, nag-level up na yung mga hiring ng mga airlines. Dati kasi, nakikibalita lang kami kung saan may airline na hiring or anything. Ngayon, nagpo-post na din sila online. So, para dun sa mga sa mga aspiring crew, follow nyo yung mga airline na gusto nyo. Kasi nagpo-post sila sa sarili nilang pages eh. So, madali sa inyong makapag-apply and makapag-ready. So, marami naman yan. Lahat naman, like sa Instagram, sa Facebook, even sa Twitter, I think nagpo-post din sila ng hiring. Especially pag mass hiring. So, first step po natin is height and weight. So, sa height and weight, what to expect? So, una, syempre, they're going to check kung pasok kayo sa height requirements. Sa atin ba? Parang 5'3 ba din? Oo, parang 5. Hindi naman sure sa ibang airline na sa atin, strict talaga sila sa BMI. Di ba? Yung computation ng BMI, hindi ko din alam. Completed online, dapat yung BMI mo, it's within 18 to 22. For the Sabi. female. So, ang first step nga doon, pagbigay mo ng inyong CV, diretso na yon sa iyong height and weight to compute your BMI. Next step natin is, meron silang catwalk. They will check your deportment and your skin, of course. So, ano ba yung deportment? It's how you walk, how you talk, how you stand, how you sit. Basically, how you present yourself. So, yung behavior mo. Ano ba? And sa skin, of course, clear skin. Naghahanap sila ng clear skin. And sa kamay, ano ba? So, walang mga Visible scars and tattoos. So, yung airline kasi namin, medyo fresh and perky. So, bukod doon sa sa magandang resume mo and all, ang hinahanap talaga nila yung personality. Kung magpe-present mo yung sarili mo na confident ka and fresh. So, that's really what they're looking for. Next is yung initial interview. So, I think basically sa initial interview, more on kung ano yung nakalagay sa CV or sa resume nyo. Tell about yourself, ano pa ba? Kung fresh grad ka, more on gano'n. Kung ano yung nakalagay sa resume nyo, yun yung tinatanong-tanong sa inyo. Or if may work background ka na, yun naman. Kapag nakapasa ka ulit, another step, you have your panel interview. So, sa panel interview, I think more on, professional background na yung tinatanong. And professional behavior. Kung paano ka mag-a-adapt sa workplace, yun. And I think sa airline namin, meron silang, ano yung tinatawag? Yung may talent showcase. We can dance. By groups, i-ask kayo na mag-prepare ng, it can be a song number or dance number. So, baka isipin ng iba na very po-artista or PBB style. Pero kasi, actually, it's a way for them to see na na kahit i-put ka in any pressure, makakapag-produce kayo lahat. Also, nakikita doon ng teamwork and totoo yung confidence kapag ng mukha na kahit biglaan lang yan and impromptu. Pero if ma-present mo na maayos yung sarili mo, it's a plus point for them. Again, iba-iba pa din po ha. Sa airline lang namin yun. True. Sa amin lang may ganun. Sa iba ata, parang group dynamics lang, mag-uusap-usap kayo, tapos titignan lang nila kayo mag-usap. So, also, pag sa panel naman, ang pinaka kasi mahirap sa panel, yung napapressure ka na ang daming nakatingin sa'yo. So, maybe, importante din yun, lalo na kung katulad natin na na-apply yung work pag yung cabin crew, most of the time, your job is dealing talaga with a lot of people.
So, in panels, please take note lang na basta kalma lang. Kasi when you're really calm, mas nakakapag-isip ka ng tama. And wala namang tinatanong na mahirap sa mga panel. Hindi naman yan, quiz bee. Natatanungin ka ng mga, masyadong scientific na bagay. Anything. Usually, tatanong dyan kung why gusto mo sa company na yon, or what can you offer if we hire you. So, always be yourself lang. And clear your mind. So, siguro pag nandun ka, more on, okay, malapit naman na ako, nakailang step na ako, i-relax mo na yung sarili mo. Kasi nakaabot ka doon kasi there's something in you na nagustuhan nila. So, yun yung isipin mo, hindi yung more on natatakot ka dahil kinakabahan ka. And next is, after your panel interview, congratulations! You're on your training. Yes. So, in our airline, yung training nila is 50 working days. So, ganun po kahaba ang ating training. So, ano bang tinitraining nila? So, aside from the company in-docs, so, yung manual ng airline, first aid, dangerous goods, ano pa ba? Yung routine Yeah, itself. it's like routines, and grooming pala. Ay, isa yan sa pinakamasayang part. Yes. Yung tinuturuan kayong mag-ayos, ang saya. Kasi, Parang feel mo na talaga. Oo, kasi tsaka para standard yung level ng pag-aayos mo. Para, hindi naman sa magkakamukha yun. Pero may standard kasi na parang aura ang cabin crew eh. So, per airline yan. So, makikita niyo yan, mapapansin niyo yan. Also, di natin na-share, kasama yun sa training, yung wet drills, mag-swimming Yes, kayo. oo. Yung survival at sea, kasama yun sa training. So, kung medyo may fear ka of water, bago ka mag-apply as cabin crew, medyo sanayin mo na yung sarili mo. Kasi kasama yun, may importante na part yun ng training. Water drills, and kung meron kang fear of heights, medyo ikalma mo na yung sarili mo, you train yourself, kasi tatalon ka sa slide. Oo. Alam mo, pag iniisip mo yung slide drills, okay lang. Pero pag nandun ka na sa taas Mataas ng kasi slide, talaga. sobrang taas niya talaga. Alam mo, pag yung slide drills pa rin tayo ngayon, medyo Ay, pinakabahan nakabahan. pa din ako. Kasi tatalon ka sa slide tapos dire-diretso ka pa. Iba pa din yung feeling. And may proper way ng pagtalon, may proper way ng pag-slide. So, pag balik ka pa, balik ka ulit sa taas. Totoo, ulit-ulit ka. Sixth step, SLE. Ano ba yung SLE? It's the Supervised Line Experience. SLE flight, hindi ka pa normal operating crew. So, parang mag-observe ka pa lang dun sa mga operating crew. Pero actually, it's a good experience, no? Iba yung kasi even if nakalipad ka na as passenger, iba yung first time na nilipad ka as cabin crew ka na, nakakatuwa pa din, nakaka-excite. Ito yung first time na lilipad ka na and matatry mo yung routine. So, parang siya, practice flights para sa check ride mo. Yun. So, may standard time yan na kailangan mo malipad bago ka nila i-release for your check ride. So, sa SLE, sa totoo lang, pagkatapos mo aralan yun sa sa training mo, inaaral mo yung routine. Sa mismong SLE, nakikita mo na siya piniplay out sa harap mo kung paano talaga nila ginagawa, kung paano mag-work yung mga crew sa plane. And tuturuan ka nila. So, yung mga operating cabin crew, ginaguide ka nila kung paano yung work. Pero sa totoo lang, sa first flight mo, wala ka masyadong chance. Kasi ma-overprep ka. Ay, ito na yun. Diba? Lumilipad na ako. Hindi mo pa agad matatandaan. Oo, and yung pressure kasi, medyo triple siya kasi may passengers ka na. So, yung oras mo, hindi ka din, ang hirap mag-focus. May time limits ka pa, syempre, kasi yung flight mabilisan. Kasi pag passenger ka, hindi mo yung mapapansin na mabilis yung andar ng oras. Pero pag crew ka, mapipil mo yun na sobrang bilis mo. Lalo na pag natapat ka sa busy flights, yung madaming siniserve na meal, imagine. Makita mo na grabe, kalmang-kalma lang pala yung mga crew pag lumalabas sa cabin. Pero pagdating nila sa galley, sobrang bilis nila sa mga oven nila, sa pag-prepare ng meal. So, doon mo unang makikita yun. So, dahil nga hindi naman siya madali, you have to compete that for 5 hours, no? 5 hours. So, may 5 hours ka ng training flights. Pagka umokay ka na doon sa evaluation, i-release ka na nila, good to go, ready ka na for your check flight naman. Okay. So, sa check ride, eto na. So, yung flight na to, ikaw na yung mismo ang gagawa.
And you have a checker with you. Meron kang kasamang checker. Anong ginagawa ni checker? Check ka kung kaya mo nang gawin yung routine. Okay? So, dito makikita kung kaya mo na ba na ikaw na lang mag-isa. Yes. Dapat, polish na yung routine mo. Kasi nga, since natapos mo na yung training flights mo, dito, ikaw na lahat ang gagawa. Titignan niya na kung tama yung flow mo. Also, importanteng part ng check ride, yung Q&A. Yes. So, sa Q&A part, tatanungin niya yung knowledge mo sa safety, yung buong nasa manual, safety, first aid, lahat yun dapat masagot mo satisfactory. You have to review the whole manual. So, aside from polishing the routine, kailangan din ma-polish and ma-perfect. Perfect? Hindi mo siya perfect. Basta kailangan masagot mo lahat ng questions ni checker. So, pag pumasa ka doon, yay! Congratulations! Congratulations! Pag hindi naman, no worries. Hindi ka naman tatanggalin agad. May chance ka pa. I think, again, sa airline namin, meron 2 chances. Up to 3 chances kasi yun eh. So, may 2 chances ka pa to perfect your check ride. Okay? So, hindi naman yan agad-agad na pag hindi ka pumasa, ligwak ka na. Thank you, Jesus! Hindi naman. So, may chance yan. So, siya, not to scare everyone, pero ang katotohanan yan, mahirap mag-apply at mag-training as cabin crew. Yun talaga yun. So, tatagal ka kung gustong-gusto mo talaga. Kasi yung simple yung application pa lang, di ba? Pag makikita na natin sila sa application, yung pila, grabe. Umulan, umaraw, nandun sila sa pila. Kasi hindi, pipila ka ng madaling araw para para mauna ka. Tapos, kung tuloy-tuloy yung process ng nung application, hanggang hapon, hanggang gabi, nandun ka pa rin. So, mahirap siya. Also din, sa sa training, yung trainings na yung 50 days, hindi yun 50 happy days. Yung 50 days na pinipilit mong ma-memorize lahat. And yung sabi mo lang, yung isip lang kasi na sa'yo lang lulutan. Pero pag inaaral mo na siya in reality mo, ang daming dapat kabisan mo. Sobra. And yun per chapter, may exam May kayo. exam. At dapat, 90%. Yes, 90%. So, every exam, ang passing rate no 90. So, kung dati sa school, medyo chill tayo, 75. Every exam as a cabin crew, dapat 90%. So, sa 40 items na exam, hanggang 4 na mali ka lang. Imagine. And pa yun not necessarily multiple choice. So, mix yun eh. Sabihin, immigration, fill in the blanks. Actually, natutunan ko nung nag-cabin crew ako, mas gusto ko pa yung fill in the blanks tsaka enumeration. Na-confusing yung multiple choice. Kasi parang feeling mo, bakit parang lahat tama? Or minsan naman, mayabang. Pero pag na-overthink ka lahat pag naka-glimpse kayo ng manual namin, kasi kung aaralin mo siya ng wholeheartedly, mas madali siyang tandaan kapag tinanong sa'yo direkta na, what is this? Kasi sasagutin mo. Sinasabi namin na yes, mahirap. Pero after naman, pag na-release ka, sobrang worth it. Lalo na kung ito yung dream job mo. Alam mo kami, matagal na kaming lumilipad. Pero pag naiisip pa din namin, na parang ito yung work ko. Masaya pa din. Fulfilling siya. Totoo. Lalo na in your long flights. Ito, lagi ko pa rin naman itong na-experience. Yung nakakapagod ng flight na to, sobrang busy. Pag umupo ka sa upuan mo, tapos titingin ka talaga dun sa window, so makita mo, okay lang na pagod ako. Kasi look, ito yung office ko, masaya pa rin. Diba? Sobrang sulit. So, ngayon, kagaya nga ng sabi namin dun sa past videos namin na we are in a pandemic. So, yung airline industry, medyo siya, still sad pa din siya, down pa din. Pero if ito talaga yung gusto nyong career, so tiyaga lang and antayin lang natin. Wait lang natin. Kasi once naman na mag-bounce back yung airline industry, sure ako na mag-hiring ulit lahat ng airline company. So, pa? So, ayan. Eventually, when all this COVID disaster is over, kailangan pa rin ng madaming tao at madaming crew. And madami pa din tao na babalik sa traveling. So, just wait for the right time. Huwag kayong mainip. Dadating din yan. Check nyo lang lagi din yung mga site kung willing talaga kayo. Kasi baka naman mamaya biglang may mga kailangan. And also, paghandaan. Hindi lang yun yung gusto mo lang mag-go tapos go na.
Kasi nga, katulad ng sinabi namin, napakahabang process and hindi din siya madali. But then, at the end of the day, yung sinasabi namin, kung ito talaga yung gusto mong work, kahit man gaano kahirap ang training sa na-application, it will always be rewarding after. Sobrang rewarding. Yung perks pa lang na matatanggap mo, yung view, diba? And kung paano mo, mapapatravel yung family mo, sobrang sulit. Ako, siguro additional, if, one day you decided na gusto niyo mag-apply, ensure niyo sa sarili niyo na gusto niyo talaga mag-apply. Na ready kayong harapin kahit gano'n pa yung kahirap. Kasi, sayang naman, like, diba, yung mga pumila doon, yung iba doon gustong-gusto. Totoo. Diba? Sayang yung Nangyayari yan, spot, diba? no? Oo. Sobrang sayang eh. Yung iba kasi kung kailang nakatapos na ng training, nag-SME na, doon pa sila umaayaw. Sobrang sayang. So, please make sure na yung kung gusto nyo, panindigan talaga na. Parang hindi natin masayang yung effort din. Diba? Pumila na kayo, nagsumagot na kayong interview, diba? Kung nag-talent pa kayo, nag-sing and dance pa kayo, nag-swimming, slides, and all. Sobrang... And if kayo man nga ay lucky na ba-hire as cabin crew, kung meron akong mapapayo, yung sa buong training nyo and yung cabin crew journey itself, enjoy nyo every moment. Diba? Kasi kami ngayon, looking back, kahit grabe puyat mo doon, yung eye bags mo ang lala. Pero pag naiisip mo ngayon, doon ako naging cabin crew. Nung pinagdaanan ko lahat ng yun. So, yun lahat, enjoyin nyo yun. Mahirap man o madali. Si,